welcome to my channel. Ayan guys, nag-ano na tayo na from trial machine to sucks. Check it out. Minasan konnichiwa, Gino desu. And guys, look at the sky. Oh my god, it's lapit ng mag-ulan, pero we're going to harvest first. Guys, ayan. So, inumpisahan nyo doon. Lagyan muna sila pilit-pilit. Doon na siya. Lawak ito guys, ang lawak. Ukasan, how many are? Non-R kuko. R, non-R. Har. Tabong. So ito ang ating gagamitin na sako ng Japan. Ito ay nagkakahalaga na 1,000 kilos. Halaga, sigaw pala.
kakarga para babuksan to. Check it out. Sakay tayo dito. lalagyan ng bigas. So ikakarga na natin to.
pang isa. One more. So, nakadalawa na tayo. This is two sacks down. So, yun naman, pupunta tayo sa warehouse para dalhin ang ating okome, biga, palay. So, ito ang ating warehouse. Ito ang ating drying machine. So, meron tayong 1, 2, 3, 4 drying machine. Yan ang pinakamalaki. Tapos, lalagay natin dito para dalhin doon. Pero ito, paano natin mabubuhat to? Simple lang yan. So, ito ang ating gagamitin. Yung trunk. Ating magic carrier. Tadaan! Tapos, kukunin niya kasi lalagay natin dito. Tara! From there, ayan, pinaba na ako. Tapos, ito dito. So, ayan, tapos na. Tapos na nagkarga. Punta na tayo dito. Stop na natin. Stop. Ayan. Ito yung pagkarga. Ito naman yung habang naghihintay pa tayo kasi pwede pa yata yan. Isa pang kargahan. Ibibilog na natin siya. Parang mag-iikot-ikot. Tapos pag gusto mo naman siyang i-dry na ito, i-dry. Pindutin mo siya, tapos i-dry ito. Tapos i-adjust itong mga ito. Kung ilang kahon, ilang number dyan meron dito. 4, 5, 1, 2, 3, 4. Tapos kung ilan ang gusto mo na pag-dry niya, ayan 14. Tapos nasa standard tayo 14. Bye bye.